Sino ang nakikinabang diyan? Ang milyonaryo. Binibili nila o hindi gumagawa sila. They can do it. And for all of the brightest yung gumawa diyang konstitusyon na yan, anak ng, hindi mo lang nakita yung pinakasimple. That money buys everything, including political party. At sino na nakinabang? Ang mga mayaman at ang kalaban ng mga mayaman na mga kurakot, ang mga NPA. They are dominating, as a matter of fact, the issues. Not the numbers, but the issues there. Kaya ako talagang, huwag na muna ako, baka magmura ako. This is not the place to do it. Bali, respeto na lang sa inyo. Pero, it's a disaster. Talagang disaster. Puro mayaman, puro. Pati mga party list was intended to give a voice to the marginalized at anandoon sa pinakatabi. Ngayon, ang nangyari, ang mga milyonaryo, binili yung partido nila o gumawa, ilan lang man, if you can have them, tapos ilan lang boto kailangan mo. Magkagawa na yan sila sa pinaka-highest.